Nakikita mo to? Wala pang isang araw mapapasayo to. Wow! Bakit? Magkano ba yan? 150,000 kapalit ng Hindi ko kaya. Hindi kaya ng paninindigan ko. Siguro, wala tayong kasama. Pwede pa. Wala kang manggaya. Bigyan ng katambak tao. Ganyan. Saan ka galing? Kamusta ka na? Bagay mo yung suot mo, girl. oh girl, at mas maganda pa sa'yo. At mas sexy pa. So what? Buti na lang hindi ikaw yung napangasawa ko. Buti rin, hindi rin ikaw ang napangasawa ko. Dahil kung hindi, ang laking pagsisisi ko. Mas lalo na ako. Anong ginawa mo sa bahay na yun? May customer ako doon. Anong pake mo? Anong pinagkakaabalahan mo ngayon? Mukhang maganda yung racket mo ah. Sana all. Oo, nag-home service ako ngayon. At ako pa ang nagbabayad. Di ba ang gandang racket? Sa bagay, madami ka namang pera eh. Si Kuya Andres yun ah. Uy! Kuya Andres! Ang pogi. Kuya Andres! Saan ka pupunta? Halika muna dito! Mapurot na ata mo na pinagtambak ko. Pogi, dito ka muna. Ba't may dala kang pala, kuya? Pupunta sana ako sa bukid, magtatambak ako. Sabi ko na nga ba eh, positive. Yung ex mo to no? Oo, kuya. Siya nga. Ba't hindi mo kasama si Baak, kuya? Wala, hindi ko siya nakita. Andres pala yung pangalan mo. Bagay sa'yo. Gusto mo ba magkapera? Hindi ko kailangan ng pera mo. Saka di pa ako gipit ngayon. Saka na siguro, pag wala na akong pera, pag-iisipan ko. Kuya Andres, madaming pera yan. Kikita ka dyan. Tama yung sinabi ng babaeng yan. Ang dami ko nang sinayang na pera sa kanya eh. Pero sa'yo, Pogi, hindi masasayang. Buki si Sam, madi nag-igigaman. Dapo biyak ti kasta, baka palaan ka. So, ang ibig sabihin yan, may experience ka na, Pogi. Hindi na tayo mahihirapan yan. Ano, Kuya Andres? Pumapatol ka na sa ganyan? Alam ba yan ni ate? Hindi never. Hindi ako papato sa ganyan. Pero depende. Pag naubos na siguro yung pera ko. Yan ang gusto ko sa'yo, Pogi. Paggipit, kumakapit. Magkano ba gusto mo? Pag pumatol ka dyan, Kuya Andres, sasabihin ko talaga kay ate. Huwag kang makinig sa babaeng yan. Ibibigay ko sa'yo lahat. Nakikita mo to? Wala pang isang araw mapapasayo to. Wow! Bakit? Magkano ba yan? 150,000 kapalit ng Hindi ko kaya. Hindi kaya ng paninindigan ko. Siguro, wala tayong kasama. Pwede pa. Ano yun, Kuya Andres? Narinig ko yun. Wala na akong sinabi. Diba? Umalis ka na kasi ditong babae ka. Tapos na ang lahat sa atin. Ako? Ako pa papaalisin mo? Eh, bahay nga namin to eh. Kahit kailan panira ka talaga. Pogi, tara, dun o. Sa abandonadong bahay.
Bakit? Anong gagawin natin doon? Tayo na lang ang mag-adjust. Nakakahiya naman kasi sa babaeng to. Huwag mo akong ina-adjust. Baka adjust ko yung panga mo. Sige, Kuya Andres. Adjustin mo na. Sumusobra na eh. Napaka-choosy mo namang lalaki ka. Di mo lang alam. Maraming lalaki nag-aabol sa akin, no? Wala akong pakialam kahit maraming naghabol na lalaki sa'yo. Kahit marami ka mang pera. Andres ako. Andres Bonifacio, may paninindigan ako. Gusto mo palain kita? Tama yan, Kuya Andres. Huwag kang magpapasilaw sa pera para hindi masira yung pamilya mo. Tumahimik ka nga dyan, babae ka. Pagkakataon ko na to eh. Panira ka talaga. Ay, ugis mo talaga. Babae ata, kasta-kastahan, mukha-mukhawan. Bakit ako? Lalaki ako. Pero babae ang puso ko. Bakit mo ako sinisigawan? Sorry. Kahit na, wala kang karapatang sigawan ng mga babae. Ang babae, minamahal, hindi sinasaktan. Tandaan mo yan. Minamahal rin dapat kami. Hindi rin dapat kami sinasaktan. Bakit? Sinaktan pa kita? Hindi naman ah. Pinagsasabihan lang kita. Ayaw ko lang nakikitang sinisigawan mong mga babae. Oh, sorry. It's my fault. Sorry na, girl. Okay na yan, girl. At least, alam mo yung pagkakamali mo. Thank you, girl. Pogi, ayaw mo talaga? Sayang naman, oh. Ang dami pa. Inuubos ko kasi ngayong araw. Di bali na lang. Maghanap ka na ng ibang lalaki dyan. Siguro madaming gipit na lalaki dyan sa gilid ng kalsada. Sayang naman. Ikaw pa naman ang bet ko. O sige na. Go na, Kes. Bye, Mima. Bye, Pogi. Umalis ka na. Tusukin ko yung bunga mo. Bye! Ang laki ng tinapa, oo. Ang habang bakla nun ah. Pogi! Pogi! 150! Ang lakas talaga ng tama ng ex mong yun ah. Ba't wala pang tao sa bahay niyo? Mag-isa ka lang? Wala, Kuya. Umalis sila. May pinuntahan eh. Ah, ganun ba? O sige, dyan ka na. May gagawin pa kasi ako sa bukid. Kuya Andres, pwedeng humingi ng pabor? Ano na naman yun? Tanghali na ako. Wala pa akong nagagawa sa bukid. Pwede mo ba akong samahan kila Baak? Namimiss ko na kasi siya. Ikaw na lang. Ba't kasi hindi mo papuntahan sa bahay niya? Baka wala siya dun eh. Buti ikaw, Kuya. Alam mo kung saan siya pumupunta. Ano ba yan? O sige, tara na. Dito muna to. Thank you, Kuya. Mamaya ka na mag-thank you.